Hindi, bira na ako sumama at gawa ng walang magdala nitong ano, napapabayaan. Siya, mga kapatid ko, mga pinsan. Ma'am, mas pag hindi po kayo ma'am sanay sa pins, pwede nyo naman tanggalin siya para makapag-floater kayo ng maganda. Tingnan nyo sila o parang nakatayo lang ma'am. Ma'am, tingnan mo sila parang mga nakatayo lang. Mahirapan kayo dyan ma'am, mga ngawit. Ayan, hawak-hawakan nyo na lang ma'am. Mas maganda pa nga ma'am, ano, naka-life jacket na lang kayo. Kung kaso ma'am, tayo muna kayo dito sa hagdan, ikot kayo. Kasi po na hindi po maganda yung kabit ng life jacket niyo. Opo, gawa ng hindi po nakatali yung baba ma'am. Sampa ka na lang muna dito ma'am. Okay sir, check. Oh, di ba ma'am, mas malbar? Video siya ma'am, video.